Mabuhay mga kamag-aral! Nandito na naman si Maymay, ang inyong kalaro. Wow! Tingnan mo ang langit! Merong bagong hari! Alam mo ba ang mga kulay dito? Sige nga, kaibigan! Sabihin mo nga ang kulay nito. Magaling! Ito ay kulay pula. Magbigay ka nga ng isang bagay na kulay pula. Yes! Ang rosas ay kulay pula. Ano naman ang kulay na ito? Ang husay mo talaga? Ito ay kulay kahel. Ang bola ay kulay kahel. Ito naman. Ano ang kulay na ito? Tama! Ito ay kulay dilaw. Ang araw ay kulay dilaw. Ano naman ang kulay na ito? Ito ay kulay berde. Ang dahon ay kulay berde. Ano naman ang kulay na ito? Ang husay mo talaga. Ito ay kulay asul. Ang langit ay kulay asul. Ito naman mga kaibigan, ano naman ang kulay nito? Kulay lila ito. Ang talong ay kulay lila. Alam mo ba? Paborito ko ang laruan na Barbie. Ano ang kulay ng damit ni Barbie? Tama! Kulay rosas ang damit ni Barbie. Ano naman ang kulay ng tsokolate? Napakagaling mo talaga. Ang tsokolate ay kulay kayumanggi. Anong kulay ang buhok mo? Ang buhok ay kulay itim. Ano naman ang kulay ng ulap? Very good ka talaga. Ito ay kulay puti. Ang dami nating natutunan ngayon. Magpapaalam muna ako sa iyo. Hanggang sa muli!